Hi guys, our vlog for today is magkakabit tayo ng dryer vent hose. So ngayon magkakabit yung manay nyo ng dryer. So ito yung nabili ko guys. Yan. Yan. Ito yung una kong nabili. Hindi ko to magagamit. For a reason, hindi siya maikabit. Ang hirap po. Aywan ko lang kung lalaki ang magkabit. Pero para sa akin, nahirapan talaga ako. So, hindi siya advisable na bilhin kung maliit lang yung lugar nyo para sa washer and dryer kasi hindi siya mabibend. So, yan. Mahirap siya ikabit. Gawa siya ng aluminum. At gawa din siya ng Mexico. Yes, gawa siya ng Mexico. Gawa siya ng Mexico, guys. Ngayon, yung manay nyo, bumili ng bago. Kasi ang hinahanap ko talaga, yung para siyang nauunat, parang rubberized. So, ngayon, nakahanap ako sa online. Worth $12 only. So, ngayon, ito na yon. Yan. Yan, nakita nyo yan? Ito na yung bago ko. Yan, yan. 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 Ito yung nahanap ko. Kasi, ganito din yung dati kong tinanggal na nasira. So, kaya gusto ko, ganito din yung bibilin ko. Wala na akong nakita sa tindahan. Kaya napunta dito. So, ngayon, ito na. $12 lang to mga iho. Mga manay. Ito, $12 lang. Hindi siya mahal. Para siyang rubberized. Para siyang plastic. But, it's not plastic though. Ano siya? Aluminum naman siya sa loob. Yan. Yan, nakabit ko na, hindi ako nahirapan yan, tapos na yan, naigpitan na yan, lahat-lahat. Kaya, that's it, our vlog for today. Thank you for watching.